Magandang araw sa lahat mga buddy, no? And for today's video, ito na yung second dose namin sa vaccine. Mali pa yung spelling ko sa first vlog ko ng vaccine, ng bobo ko naman. Mag-fill up pa kami ng forms namin ngayon dito. Ayan, makikita nyo. Kasama ko pala si Kier Maguyon. Chris Ian, kaway-kaway muna sa camera. Alfredo Alesna. Si Chen, smile. Si Carla. Si Tony. Kaya Joel. Nice one. Ang problema ko mga buddy, no, kasi hindi ako nakapag-vlog ng maayos nung nakaraan kasi matatakotin ako sa karayom. Pero ngayon kailangan nating lakasan ng ating loob para magkaroon tayo ng magandang vlog. Sa mga taong natatakot magpabaksin dyan, napakaraming taong nagpapabaksin ngayon para iwas COVID. Di ba ate? Second dose mo na ate? First dose pa lang? Ah, okay. So by the way mga buddy, no, di ko na-explain na masyado noon nung nagpabaksin ako, first dose, na maraming step pala bago ka mabaksinan. Ang step 1 is ang registration mga buddy. No face mask, no face shield, no entry. Bawal pumasok. Protocol yan eh. Nathaniel. Yes. Apelyado. So yun, nandito na tayo sa step 2. Ang baseline vital sign. So that will be the step 2 of how to get vaccinated. Ayan. Buddy TV. Subscribe. So sa second step ma'am is kuan kaning Vital sign. Vital sign. So kaning Vital sign. Okay, Imuhang temperature, pulse rate, respiratory rate, blood pressure o oxygen level. Then BP ta. So BP na. Tignan natin mga buddy kung ilan yung dugo natin. Hindi ko alam kung may dugo pa ba ako. Palagi tayong napupuyat eh. 110 over 80. Normal na. Yes. 110 over 80. Yes. Normal pala ako guys. Normal pa pala ako. Buti naman. So andito na tayo sa step 3, health screening, signing of consent form. Wala pa mati sir? Wala man sir. May allergies ka magpagaon? Wala. Hindi raw ba ako? Dili po. HIV, cancer, cirrhosis, wala ara? Wala. Wala gamitin na tambal? Wala po. Sige, thank you sir. Kailangan, hindi na din. So step 3 mga buddy is tatanungin ka kung may allergic ka ba or may sakit ka ba or something, may maintenance ka ba or ano ba yung mga problema mo sa health issues like something like that. Meron ka bang ubo ngayon? May lagnat ka ba ngayon? Eh kapag mayroon kang ganyan eh hindi ka mababaksinan ngayon kasi marami talagang kailangang isaalang-alang bago ka makapag-vaccine. Kaya ako sa step 3 walang problema kasi healthy tayo, wala tayong problema sa sakit, wala tayong sakit-sakit eh. Baka-body yan. O, diba Alfredo, kumusta ka dyan? Okay lang buddy. Okay ka lang? Ako pa din. Ayun si ate. Yung na-interview natin ganito. Hey ate! Kaway-kaway ulit. Sana all. May nakikinig na. 24 years old na to. 4 years old na. Sa 20 ka pa. Okay lang 20 yan pa ako. buddy. Age doesn't matter. Mga damak mo. Damak lagi ka po. Nasirinig ka ni ate. Alam, grabe. Uy, ate joke ray. Damak mo kay ka good. Damak kay ka siya. Guys, may sasabihin ako sa inyo guys. Ang landi pala ni buddy guys. Hindi ako malandi. I'm just a friendly guy. Fuck no, baby! Ang landi mo man. Malisyoso lang yun kay ka. Bagong takaroon. Malisyoso lang talaga si Alfredo Alesna. Malisyoso kayong bata. Totoo yan guys. Eh, Talaga. malisyoso ka lang talaga. Sarap kong ibalibag. And the step 4 will be the vaccination mga buddy. Mga buddy, andito na ako sa step 4 at meron akong naisip na katarantaduhan. Sana okay lang to, no? Sana walang magalit. At sana maging successful tong plano ko. Let's go. Basta meron mo gagawin na extraordinary. Kaya tara, let's go. Lawan ra ba kog dagon sir? Okay ra ni sir. Okay ra ni sir. Last na bilaw ni no. Sigma. Kaya man mura ra ka gipaak og dinosaur. Ajak. Kira sir, vlog sir. Kira ka. Hinay ra sir. Gentle ra sir, gentle. Mana sir? Sige sir. It was at this moment that he knew. He fucked up. No! God, please, no! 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 Yes, Daddy.
Yes, Daddy. Oh yes, daddy. Okay na sir. Sige sir, salamat kayo sir. Nagkurug-kurug ako kamot. Then is the step 5 post-vaccination monitoring. Normal temperature. So this is the step 5 mga buddy. 2090. So di ako ano guys anemic. Normal lang ba yun? Kahit puro ako puyat. Pwede naka-discharge na ha? Sige, thank you. And the step 6 will be the discharge. Tini. At sa'yo na nga mga buddy, no? Tapos na ako mabaksinan. This is my second dose na and final dose. So masasabi ko na ba talagang #fully vaccinated. So this is yung ano, discharge step 6 mga buddy. Okay na sir, pwede naman. Thank you sir, thank you. Sir, pwede may mo hangyo sir, okay lang video sir. Sabay-sabay ta sir. #fully vaccinated. 1, 2, 3. #fully vaccinated. Dapat sir, you're the best. Ang kapal talaga naman ko ni Rodriguez. Kahit maraming kahit maraming tao guys, ang ingay talaga ni Rodriguez, ang daldal ni Rodriguez. Ganyan tala, basta vlogger. Salamat. At sa yun, dito na tayo sa photoshoot. Ano guys, yung Hashtag nalinit yung vaccinated. umiinit guys. Umiinit yung dito ko guys, tapos Kasi I'm so hot. That's it. di, ako yung hag kasi ako yung umiinit. Dahil katabi mo ko kaya umiinit ka. Hindi. Because I'm so hot, you know. Nasa isang video. Pakita mo cellphone ko. Ayan. Kita-kits lang tayo sa YouTube. Tayo na nga mga buddy, no? Tapos na ako magpabaksin at medyo nadala ako sa emosyon ko kanina kasi medyo malaki na yung karayom eh. Napasigaw ako sa sakit. Yes, Daddy. Against the light. Hindi, napasigaw ako sa sakit kanina guys. Ang sakit kasi talaga. At ayun po mga buddy, no, minalas po kami kasi yung sinakyan namin taxi ay naplatan. Kaya ito na lang yung sumunod na nangyari. Nag-stop muna kami dito sa burgeran para kumain ng burger. Ate, wala burger rin yung konti. Wala siyang burger. Buwangan pa lang taon, ha? Kulang pa na. Gutom ikot eh. Ubus naman ang kita direct eh. Nga pandemic man. Okay na. Okay na. Laban gyapon. Pangyap. Inadlawan ka direct eh. Commission ni. Ay, komisyon. Hindi sa sir. So depende sa halin. So depende sa mabenta ni ate yung sweldo niya. Kaya bumili na kayo dito. Bili na. By the way, itong ano burger na to nasa tapat lang ng Unitop, Mandawi City. Yan. Diba? Ay na kayo para maraming sweldo si ate. The more you buy, the more you sweldo. Tama ba katay? Thank you. Subscribe sa mga YouTube channel. Na-subscribe. So kaya mag-subscribe na kayo mga buddy para umabot na tayo ng 1 million Super Saiyan dollars Ultra Omega subscribers. Subscribe! Busog ka ba? Busog na busog. Salamat dyan ha. Bye-bye te, amping. Amping te. Kain na kayo dito. At bang Unitop. Unitop oh. Mandawi. Mandawi Unitop City. Uwi na kami mga buddy, baka ano bang mangyari. Pero maglalakad na kami kasi wala na kaming pera. So ganyan, uwi na kami guys, baka marip si Buddy. Oo nga pa, napaka-chicks ko pa naman. Alam nyo ba mga buddy, napakamalas ko pa dahil umuulan ngayon. Tapos ang suot ko pa sapatos ay nakaputi. Malas.